natin ito. Wala. Osram na T10. Hindi ko alam kung original to. 600 kasi to sa mall, 600 plus. $298 lang palang bili ko dito. Ngayon pa lang ako bibili nitong Osram na T10. Pero yung Philips, meron ako nun sa parking light at sa plate. Ito gagamitin ko sa trunk. Pundido na kasi yung China na mumurang 100 ilang piraso na nilagay ko. Itong pares lang. Tignan natin kung tatagal. Sa natin